Good morning, guys. Good morning. This is Amelia on TV signing on. Good morning, guys. If everyone you like to see me or you want banana or you want watch hour, okay, I can help you small YouTubers like me. Sino yung gustong magkaroon ng banana at watch hour? Pasok lang po. Baba lang po kayo ng bahay ninyo kung kayo ay sisilip. Thank you, thank you. Kape tayo. Sana magkaroon ng background music. Ano siyang background music? Hello guys. Hello guys, good morning. Sino yung gustong magkuhan? Tips po sa mga gustong magkaroon ng watch hour at saka banana. Normal lang po yung lagas kasi maaaring hindi tama yung watch nyo ng video. Supposed to be dapat mga 3 to 5 minutes or kaya ninyong tapusin ninyo and do not skip the ads. And like, pindutin nyo po yung like, mag-comment ng tama doon sa napanood nyo, at least 7 words, and hit the subscribe button and i-click po yung bell all para ma-notify kayo palagi at para madagdagan ng inyong watch hour. Guys, napapansin ko sa GC, marami ang nagkakaproblema sa lagas. Sa lagas is normal. Basta't ginawa nyo yung tama at nakita ng system ng YT, hindi yon lalagasin ni Lolo or ibibigay niya later kapag nakita niyang organic viewer kayo doon sa video na yon. Ibabalik yan ni Lolo by going to your dashboard, visit it, at makikita nyo doon sa mga subscribers ninyo merong naka-blue. So kapag pinindot nyo yon, automatic po na siya ay mapupunta sa inyong dashboard. Siya ay inyo ng subscribers. Sa mga nangangailangan naman po ng watch hour, so dapat ito yung unahin ninyo, watch hour, kasi ang nangyayari, inuuna yung subscribers, ang watch hour nahuhuli. Okay, na-meet nyo na yung requirements. Requirements for monetization is 4,000 watch hour and
1,000 subscribers. So, sa watch hour, napakahirap siyang kunin. At hindi naman tayo kasing sikat ni Ivana Alawi or ni Manny Pacquiao or ni Tulpo para magkaroon kaagad ng viewers. So, nakadepende rin sa atin paano natin gawin ang channel natin na attractive sa mga tao. Before, isa rin akong nangangapa, naiinis dahil naglalagas. Minsan nagsasawa na din ako dahil parang hindi ko yata kayang abutin yung 4,000 watts hour at saka 1,000 subscribers. Nung inaral ko ang YouTube, bali tinignan kong mabuti, nanood ako ng mga tips dito rin sa YouTube, yung mga kagaya ni Allen De Leon at saka ni Jason Makaasa at saka si Josel Rasiles. Sa kanila ako nakakuha ng maraming tip at doon ko nakita na nag-grow yung aking channel. At isa pa, ang YouTube TubeBuddy at saka InVidIQ. TubeBuddy ang siyang magpo-promote ng channel natin by ayusin natin yung title, dapat catchy at saka connected doon sa content at yung keywords, importante yan, and yung description. And then punta tayo sa bandang baba ng dashboard natin, makikita nyo yung open box doon na tags. Doon, kung ano yung nilagay nyo doon sa description na keywords o mga tags, ilagay nyo din doon sa baba. I-copy paste nyo lang. Ang magandang ginagamit ko na pagkuhanan ng tags ay yung Rapid Tags Generator. Sa Rapid Tags Generator, hindi siya app, kundi nasa browser siya. I-google nyo Rapid Tags Generator. I-type nyo lang doon yung title ng video ninyo at i-search ninyo. Once na sinearch ninyo, doon nalalabas lahat ng keywords at tags. Copy-paste nyo lang yon, i-copy ninyo, then i-paste nyo sa description box at saka sa tags box. Hindi umaabot ng 5,000 words doon sa baba, pwede kayong magdagdag kung ano yung pwede nyo idagdag sa content sa video ninyo sa description. So malaking tulong ang TubeBuddy, vidIQ at saka Rapid Tags Generator. So guys, hindi lang kasi basta nag-upload ng video, para din tayong nag-aayos ng bahay natin, naglalagay ng kurtina, inaayos, nililinis natin, nilalagyan ng palamuti. So ganun din ang YouTube. Kung seryoso kayo sa pag-YouTube, gawin nyo lang yung tama and then makikita nyo, magiging smooth na lang din ang lahat. Kagaya nung nangyari sa akin, so far hindi na ako nahihirapan ngayon, hindi na rin ako naiinis kung may naglagas. Ang natural yung lagas kasi hindi natin kasalanan kung minsan yung lagas, kasalanan nung nanood, hindi niya pinanood ng tama, kaya hindi niya ibibigay yon sa iyo ni YT. And then isa pang tip is attend sa mga live stream. Sa live stream, huwag kayong basta magbababa ng link ninyo hanggat hindi kayo binibigyan ng jacket or ng moderator. So, once na kapag na-add na kayo as moderator, hindi rin kayo po pwedeng magbaba na lang basta. So, makipagkaibigan muna kayo, ipakilala nyo muna yung sarili ninyo, maging honest kayo, kausapin niyo yung host na kung po pwede na ibaba yung bahay ninyo or meron kayong go signal from the host, so pwede nyo siyang ibaba or pwede niyang ibaba yun, depende sa community ninyo kung siya ay matagal nyo ng kaibigan.
Kasi sa mga paangat program at saka sa mga lapagan na yan, kumukuha lang sila ng subscribers. So, mag-ingat din kayo kasi pwede nila kayong i-unsub. Okay? Yun yung sinasabing lagas. I-unsub nila kayo kasi nakuha na nila yung gusto sa inyo. So, huwag kayong maniniwala kung minsan. Meron ding mga honest na mga lapagan at saka mga malalaking mga LS. Then, another tip is yung magpakulay. So, diyan din kayo makakakuha ng mga organic viewers. Once na naging friend na kayo noong host, pwede kayong magbaba ng bahay at the same time magpakulay. Magpakulay is pwede kayong bumili ng stickers. Meron namang mga 25 pesos, 49 pesos, 50 pesos. Pataas yon hanggang 150, 125 hanggang 1,200. Pero depende na yun sa kakayahan ninyo at kailangan ninyo ng GCash account or PayPal or bank account. So doon nila kakaltasin yung joining fee at saka yung super sticker and super chat. So ganun din kapag na-monetize na kayo, pwede na rin kayong magbenta ng stickers at ng super chat. So that is yung pakulay, pangdagdag ng revenue. Sa kuha naman ng watch hour is pwede nyo gamitin yung incognito. Sa incognito is a browser. Hindi siya makuha ng YouTube. I-type nyo lang doon yung playlist ninyo. At least mga 2 hours, 5 hours, or 10 hours or more. Lahat ng playlist ninyo, i-play nyo doon. So, kahit na 5 tags, 5 tab ang gamitin ninyo, pwede siyang mag-play ng sabay-sabay. So, yan ay pampadagdag ng watch hour. So, never kayong manonood ng inyong video. Pwede kayong manood ng video ninyo, gamitin nyo yung isang account ninyo. So, yun ang papanoorin ninyo. Then, kasi nahihirapan akong nagtuturo through sa Messenger kasi siyempre limited yung time at saka yung capability ko na meron akong isang tindahan. So, napansin ko sa isang GC, marami pa rin hindi nakakaalam ng paano ayusin ang kanilang channel. Unang-una, wala silang channel art, banner. So, paano kayo papansin kung wala kayong banner? Mag-upload kayo ng picture ninyo or anything. Pwede kayong tumingin sa mga ibang members na may mga banner. Pwede kayong mag-create ng sarili ninyo sa Canva at saka sa Pixel. So, may sukat naman yun eh. I-save ninyo yun. Then, kapag punta kayo sa customization, pwede nyong palitan yung banner ninyo or pwede kayong maglagay ng banner. Pwede din yung i-change yun. So, marami kayong pwedeng gawin sa iyong channel para mapansin ng ibang members. And then, yung halimbawa, member kayo ng ibang social network, yung Facebook, yung Twitter, yung Instagram. Kung meron kayong mga link ng mga nasabing social account na yan, pwede nyong ilagay doon sa customization ninyo. May nakalagay naman at least mga 3 o 5 account, 5 social network na pwede nyong ilagay doon. Then, mag-upload kayo ng logo ng Facebook, logo ng TikTok, logo ng Twitter at ng logo ng Instagram. And then, pag nag-customize kayo, pwede nyong ilagay yung logo doon kasama ng banner ninyo. Once na kinlik ng tao yun, nakita nila na may TikTok ka or pwede mo siyang i-promote na meron kang TikTok, Twitter, i-click lang nila yun, automatic mag-join na sila sa inyong social account and then YouTube account. Ando na rin yun.
So, logo ng YouTube, logo ng TikTok, logo ng Facebook, logo ng Twitter at ng Instagram. And then, guys, balik tayo sa dashboard. Sa dashboard, pwede kayong mag-create ng thumbnail nyo mismo doon. Punta kayo sa editor. Sa editor, pwede nyong palitan yung thumbnail ninyo at doon pwede kayong mag-create ng thumbnail. Pipili lang kayo ng certain video ninyo. Andun na rin lahat sa system ng YT kung alin ang gusto nyong video na lalagyan mo ng thumbnail. Yung in-upload mo at the moment na yun ang gusto mong lagyan ng thumbnail, magpili ka lang doon, and then lagyan mo ng title, lagyan mo ng catchy words na mapapansin ng tao. And then yung next, i-next nyo siya and then load. Pag nag-load na siya, automatic meron na kayong thumbnail. Punta naman tayo sa music. Sa music, gamit kayo ng audio library. Andun na rin sa editor. Pili kayo dun sa audio library ng mood, ng artist, o ng duration, kung ilang minuto. And then, pumili kayo dun ng gusto nyong background music ng inyong video. Doon sa music na yon, pwede nyong i-edit yun, maging creative kayo kasi andun na lahat yung tools na ibinigay ng YT sa atin para ayusin yung ating channel. Doon pwede nyong i-lessen yung time ng music at pwede nyong pahabain yung music. Depende doon sa video ninyo. And then sa editor din, nandun din yung end screen. Yung end screen, yung mga video selection ninyo, automatic andun na rin yung best for viewers at saka ang inyong channel picture. So, andun na rin, i-click lang ninyo yon. Pipili lang kayo kung ano yung gusto ninyong video na ilagay doon sa end screen. Then, merong isa pa yung suggested video. Nakalagay doon kung ano ba yung tawag doon, yung ticker ninyo. Ilagay nyo doon kung ano yung gusto nyo na please watch this next video, yung ganon. And then, pupunta na din sila doon sa next video na inilagay ninyo. So, ganun lang guys, ang pag-ayos ng ating channel. Huwag kayong mag-concentrate sa mga subscribers. Automatic na kasi magkakaroon kayo ng subscribers kapag nagustuhan nila yung content ninyo. Pansinin ninyo, mababa yung subscribers ko pero nakamoni na ako dahil ginawa ko lang at inayos ko yung channel ko. Malaking tulong sa akin ang TubeBuddy kasi automatic na pag member ka ng TubeBuddy, that is free naman. Kung gusto mo naman ng free, makakagawa ka na rin ng thumbnail doon at saka may free music na din yun. Then, and then sa analytics nyo, makikita nyo din doon kung ano ang SEO ng video na in-upload ninyo. SEO means Search Engine Optimization. Ang ibig sabihin nun, kapag tama yung title ninyo, description ninyo, tama yung paggamit nyo ng dashboard ng YouTube, si YouTube na rin ang magpo-promote niyan sa search engine. Siya na mismo, kaya mapapansin nyo, tumataas yung watch hour ninyo at saka yung analytics ninyo, yung revenue, kung monetize na kayo. Si YT na ang nagpo-promote niyan. So, kumbaga sitting pretty na lang kayo, basta nag-upload kayo, inayos ninyo ng tama. Yung SEO na ang bahalang mag-promote ng inyong YT, ng inyong video. So, merong analytics yan at the right moment ginawa mo ng tama yung description, yung tags, automatic meron kayong analytics doon sa dashboard ninyo. Makikita nyo agad-agad na tumataas ang inyong count. Yun ang importante. So, sasabihin ng team, yung thumbnail mo is short, yung thumbnail mo is long. Na-shared ba sa Facebook, sa Twitter, na-shared ba sa Instagram.
So, kapag X yun, ibig sabihin, hindi mo siya ginawa ng tama. Kapag nag-check yon, okay yon sa system ni Lolo. So, alam na niya kung saan niya dadalhin ang inyong video. So, guys, ganun lang yung aking yun lang ang aking maibibigay na tips sa ngayon. Kung meron kayong katanungan, meron kayong mga gustong malaman pa, pwede akong tumulong ayon doon sa experience ko sa pag-upload ng video at saka sa pag-ayos ng channel natin. So guys, sana nakatulong ito at kung hindi pa kayo naka-subscribe sa channel ko, please click the subscribe button and hit the bell para naman ma-update kayo palagi. So magbibigay ako ng mga tips kung ano yung ma-suggest ninyo, kung ano yung gusto nyong malaman, at pwede akong tumulong sa inyong channel. So guys, ito na lang. Thank you sa inyong time, sa inyong support, at saka sa Team Gapangan, Team Akyat, Team Beshi YT, at sa lahat ng mga bago dyan. Malaking tulong na manood kayo ng mga tips dito sa YouTube. Thank you guys. Lamig na yung kape ko. Isa pang tip is yung nawawalan kayo ng ads. Once na na-monetize na kayo at na-accept na kayo sa YouTube partner, mawawalan kayo ng ads kapag hindi nyo inilagay yung PIN in 4 months time. Kasi yung PIN is ipapadala yan sa inyo ni Lolo. Once na monetize na kayo, ipapadala niya yan sa inyo through mail. Ang ilagay nyo doon sa mail ninyo, ito nga pala yung isang tip pa. Marami ang nahihirapan na makuha yung AdSense PIN or mail from sa YT kasi mali yung address. So bago kayo ma-monetize, ayusin nyo na yung address ninyo, and then hintayin nyo. Ano yun? Ano yun? Ha? Ano kape? Ano nga? Ha? Ito. Titiglahin? O isa lang? Sorry guys. Share your internet connection.
Kasi nasa na tayo kanina. Kalimutan ko na. Um, Kalimutan ko na. Ano yan? Ano? Oh. Dalawang yelo tapos isang aso palawan. Pwede mo na yan? Pero kate? Oh, good morning guys. Good morning po. Ano tawag?
Hi guys, good morning. Good morning po. Nagwawalis lang po kami. Dali lang. Walis tayo ha, makamukha. Salamat sa thumbs up. Best good morning, Sisi. Nagbigay ako ng mga tips kanina sa first round ng LS ko. Pwede siyang panoorin mamaya. Yung tips sa paano ayusin yung channel, paano magkaroon ng subscribers at saka ng watch hour. Kung may tanong kayo, meron kayong tanong, pwede akong tumulong kung ano yung tanong ninyo. Pwede natin sagutin ngayon. Dami ko na palang uban. Guys. Salamat po sa tamsak ninyo sa lahat sa 2 million people in the house. I'm here po sa... Okay lang, Sisi. Okay lang. I need your tamsak naman. Tamsak is okay. And then dagdag once na nagtambay kayo sa isang LS, madagdagan yung watch hour ninyo. Salamat, Best Cook. Yun, i-click lang ninyo yung thumbs, yung ano to, i-click lang ninyo yung like. I-click lang siya, and then meron siyang ads, di ba? Harang. Meron siyang harang. Yun lang, once na nag-stay kayo sa isang LS na 3 to 5 minutes, dagdag na rin yan sa watch hour ninyo. Or pwede kayong magtambay ng isang cellphone ninyo na... Salamat, Sisi. Pwede kayong magtambay ng isang cellphone ninyo para doon sa watch hour ninyo. Para sa watch hour. Ang gawin ninyo is yung watch hour ninyo. Ang iipunin ninyo watch hour, hindi yung subscribers. Kasi ang subscribers madaling kunin kesa sa watch hour. Pansin mo, ang dami mo ng upload na video pero hindi ka pa namo-monetize. Pansinin mo, mas mababa yung subscribers ko pero yung watch hour mo is hindi ka pa na-money. Di ba? Ikaw ba yung hindi pa na-monetize? So, dapat yung watch hour, mag-LS ka rin. Kahit ganyan lang, itutok mo lang yung camera mo sa bintana na merong gumagalaw na. Di ba sabi mo 300 pa lang yung watch hour mo? 300. So kung mag 550 pwede na eh. Sa cellphone, pwede nang mag-watch. Sabi ni Baklang Gala. Di ba galing ka kay Baklang Gala vlog? Sabi niya 50 pwede nang mag-live. Gamitin mo yung Google at saka yung pwede na. Try mo. Pero wag kang magla-live. Halimbawa, naka-live ako. Wag kang magla-live kasi ma-strike ka. Hello, Mami Gracie. Hi. Wala pa, tulog pa yung ating CEO. Okay naman yung Best Cook. Upload ka ng upload pero sabayan mo ng live stream. Huwag kang magla-live stream, huwag kang papasok sa isang live stream na naka-live ka. May strike ka.
Ay, hello, mami. Ay, nako. Isa lang cellphone ko, mami. Hindi kita mat-jacketan. Okay, mami. Sige lang po. Thank you, mami. Pwede na, 300. Pwede na. Kasi si Baklang Gala, 50. Tanungin mo siya, 50. Nagla-live na siya. Yes, everyday naman, 4 a.m. Andito na ako. Hindi, kwan lang yan. Daya lang yan sa cellphone. Best cook, andyan si Mami Gracie Vlog Tabibian. Siya yung admin ng ng Team Gapangan. Pag gusto nyong mag-join sa Team Gapangan, sabihin mo lang sa akin. And then, sinend ko naman sa inyo yung sinend ko sa iyo yung banner ng Team Gapangan. Pakibasa lang yun kasi sa Team Gapangan pwede kang tulungan sa subscribers mo at saka sa watch hour mo. Kaya tinawag na Team Gapangan is Hello Ness 1982. Di ba pareho kayo ni Ness 1982 at saka ni Best Cook? Di ba iisa kayo? Di ba kayong isa lang ba si Ness Cook at saka si Best Cook? Best ano yun? Ness 1982 at saka si Best Cook. Iisa ba yan? Mami, anong almusal mo? Yes, I know. Si Ness 1982 at saka si Best Cook, iisa, di ba? Ako nalilito ako sa Ness Cook. Ganon. Nadikitan ko na ba? I think nadikitan ko na si Ness 1982. Hindi kita mabigyan ng jacket kasi isa lang yung gamit ko na cellphone. Okay. Pareho ng topak. Pwede rin. Sa Team Kapangan, andun lahat ang may topak. Sa Team Kapangan, andun lahat ang lamion. Andun lahat ang may sapi. Kaya matutuwa kayo sa Team Kapangan. At the same time, lahat magsusuportahan. Bakit? Maganda rin naman ako Ganyan ang mag-live. Itutok mo lang sa isang bagay na gumagalaw yung cellphone mo. At the same time, pwede ka mag-entertain. Kung gusto mo, mag-entertain. Pwede naman. Basta sundin lang ninyo yung mga rules and regulation. Kasi doon may rules and regulation. Pero walang pressure. Okay? Walang pilitan. Walang pressure kung kailan mo gustong i-replay yung hindi mo napuntahan na video. Pwede kang mag-support during live stream or mga premiere, ganun lang. Hindi naman yun nga ang kailangan dun yung mga madaldal, maingay, may topa. Okay, sige. Sasabihin ko kay Ma'am Gracie, i-add ko kayo doon. Pero be sure na napanood na nyo yung sinend ko sa inyo na rules and regulation. Nabasa nyo na ba yung rules and regulation ng Team Gapangan? Uy. Alam nyo ba ang magsusupport sa inyo doon? Merong US, merong Hong Kong, merong Singapore, merong Taiwan, merong France, at saka merong Germany. Lahat yon magsusupport ng bonggang-bongga. May USA, bonggang-bongga sa
channel ninyo once na nag-upload kayo doon. Pero ganun din yung gawin ninyo, mag-support lang din. Ganun lang din naman. Si Ma'am Gracie is from Florida, USA. Florida, USA ba, Mami? Kasi malaking bagay yung may nanonood ng video ninyo international. Salamat po sa 3 million people in the house. Salamat sa 3 thumbs up. Add nyo si, hindi ko maibaba yung bahay ni Ma'am Gracie's Vlog Tabibian. Add nyo. Search mo Gracie. Hindi ko maibaba yung bahay niya eh. Gracie's Vlog Tabibian. Mami, pakibaba nga yung bahay mo. Ay, okay. Los Angeles ka pala, Mi. Mami, pakibaba yung bahay mo. Gusto daw nilang mag-join sa Team Gapangan. Pero pinapabasa ko yung rules and regulation muna. Si Mami Grace Vlog Tabibian ay admin ng Team Gapangan. So, pakibasan na lang po yung Bessie, tsaka NES 1982, pakibasa yung rules and regulation, then i-add kayo, i-accept ni Mami yung Mami Grace yung inyong si Mami Grace Vlog Tabibian is about mga health tips. Yan. Mami Grace, pakibaba ang bahay mo. At magdadagdag ako ng mga may topa. Yes, panoorin nyo yung mga video niya about health tips. Kung gusto mong ma-stroke, pwede. Gusto mong magkaroon na pwede rin, beauty tips. Pero more on health siya. Health tips. Ang content niya is health tips. Sa Team Gapangan, kung ready kayong ma-stroke, ready kayong mabusog, ready kayong masapian, join na kayo sa Team Gapangan. Magkaiba ang channel ni sino? Same niche. Ay nako, yung mga niche na yan hindi ko na yan pinapansin. Basta sige, mag-upload ka and then ayusin mo lang yung yung channel mo. Maging vigilant, maging consistent. Yeah, salamat NES 1982. Leche. Ingay. Nasa tabi kasi ako ng karsada. Gusto nyong mapiste? Sa Team Gapangan lang. Gusto nyong mabwisit? Sa Team Gapangan lang. Pero paangat ang channel ninyo sa Team Gapangan. Ayan o, nagbaba na si Mami Grace ng bahay niya. Pakidikitan niyan. Thank you, Mami. Ayan ang pinakamaingay sa Team Gapangan. Kung gusto nyong mabudol, sa Team Gapangan lang. Gusto nyong masapian, sa Team Gapangan lang. Kung gusto nyong mapiste, sa Team Gapangan lang yan. Marami. Mabubwisit kayo sa Team Gapangan. Ay, syempre. Maraming buang sa Team Gapangan. Gusto nyong mabuang? Sige, pasok kayo sa Team Gapangan. Dami ko na palang uban. Kitang-kita yung aking uban. Yung mga NES 1982,
Maganda yung mga kwan mo, yung mga cooking style mo. Yan ang searchable sa YouTube din, yung cooking. Tsaka mga YouTube tips, recipe. Yan. Sa Team Kapangan, marami tayong mga cook din doon, mga chef. Si Crazy Baking Girl sa USA, si si Did Jones, tsaka si Comet's Kitchen. Yan. Mga cooking recipe din ang mga content nila. Pwede kayo magpalitan ng mga recipe. Ako din, mga content ko recipe. Oh, haba na pala ng baba ko. Sorry guys, kung baba ko lang nakikita nyo ha. Oh, marami na akong Marami na ako. Hello, thank you po for 4 million people in the house. Thank you po. Thank you sa 3 thumbs up ninyo. Welcome po sa aking channel. Ay, live stream pala. Ayan. Tutok lang ako nasa araw. Yes, nagkape na ako. Tsaka with honey. Nagkape na. Sige, kain muna kayo. Unahin nyo yung almusal. So, ako ay nagkukan lang ng aking revenue sa aking watch hour. Salamat sa mga patambay ninyo dyan. Best Cook, Nest 1982, Mami Grace Vlog, Tabibian. Kung sinong handang mabudol, sa Team Kapangan lang kayo pumasok. Kung gusto nyong mabudol. Si Mami Grace Vlog Tabibian is Queen of Budol. Okay? Masyasyak kayo sa mga budol niya. Tsaka meron ding mga may sapi. May sapi, si The Monkey Barber's Vlog, si Peekaboo, si Michael Ansal, Bonsai TV, Mr. JR TV. May mga may sapi dyan. The Yams Vlog, yung ating mga sexitary, si Joanna Sanchez, si Jen Craft from Singapore, si Ralsy, si Maria Fatima Dapulio. Yan ang mga may sapi sa mga may sapi sa Team Kapangan. Sapi. Ako pa lang yata hindi nila nabudol doon. Kung gusto nyong mabudol, pasok kayo sa Team Kapangan. Bubudulin nila kayo doon. Sure, oo, sige, i-add kayo mamaya. Pero PM nyo muna ako kung nabasa nyo na yung rules and regulation. Kasi kailangan mabasa muna yung rules and regulation bago kayo pumasok sa Team Kapangan. Maganda kasi yung marami tayong experience sa mga GC. Pero namimili ako ng GC kasi wag yung pasok ng pasok sa mga GC. And then isang araw makikipag-away ka. 'Di ba? Meron ako napasukan na GC, grabe ang ginawa ay todo support ka doon. Pagkatapos okay lang, Nest 1982. Sige lang, makinig ka lang diyan. May mga GC na demanding, kailangan ganito gawin mo, 'di ba? Sino ba yung nag-send ng screenshot na kailangan yung pinanood mong video ni screenshot mo lahat? Meron din ganun sa team Kapangan, pero hindi siya pressured. Pwede mo siyang i-replay sa free time mo. Pwede kang mag-support sa free time mo. So, hindi siya pressured na sapilitan.
Tsaka walang magde-demand sa iyo doon. Yun, ayoko kasi ng pressure eh. Ayoko ng iyong ganito, kahit napipilitan ka, gagawin mo, di ba? So, gawin mo na ang maayos ng gusto sa puso mo. Lahat naman tayo busy eh. Busy ako dito sa sa tindahan. Mamaya marami nang bibili, marami ng tao. Tsaka kung minsan, yung signal ng connection, napakahina. Minsan puputol-putol. Kaya kung minsan tinatamad din akong mag-live stream kasi minsan napuputol. Hindi mo nawawala yung signal. Sino na nakapasok sa premiere ko? 'Di ba nakita niyo yung mga support ng Team Gapangan? Team Gapangan lahat 'yon. Yung before ng yung premiere, punta kayo mayroon ba kung mapunta kayo sa mga video ko, may naka-live na replay doon, chat replay. Lahat 'yon mga Team Gapangan. Ganon sila mag-support. Hindi lang 'yon, kaya yung iba kasi nagre-replay. Yung hindi nakaka-attend ng premiere, nagre-replay sila. May resibo ang Team Gapangan. Doon nila isinesend yung mga resibo na katunayan na sila ay nag-replay. Pero 'yon hindi pressure. Ginagawa lang nila 'yon kapag sa free time nila. May ambulansya. Ganyan lang live stream. Palaro-laro lang. Kung may tao, kausapin. Ganun lang. Pero mamaya pag may background na, mag-o-off na ako kasi hindi pwede yung background music. Sa mag 1 yan, 1 year and a half na ako sa Team Gapangan. Alam nyo, wala pa akong nakaaway doon. Hindi kagaya ng sa ibang GC. Aalis ka na lang dahil masama yung loob mo. Doon hindi. Oh, talaga? Ilang taon na yung mama mo? Best cook. Ilang taon na? 60 na ako eh. Senior na ako. Oh. Senior na. O sige, send mo sa kwan ko. Doon sa messenger ko. Tingnan ko mamaya. O 59 ako. 59. Sa April. Ay. Cancer. Anong cancer? Saan may cancer? Cancer sa... Yes, anong cancer? Saan may cancer? Lahat naman tayo may cancer ah. Cancer sa bulsa, cancer sa pera, di ba? O sa matres. Anong stage? Anong stage na yon? Cancer niya. Stage yung cancer ko sa bulsa stage 101 na eh. Tubi. Marami siyang gamot na iniinom. Wawa naman. Alam nyo ba namatay din yung anak ko sa kidney failure? So that is cancer. 26 painkiller lang yun. Painkiller, masisira yung kidney niya doon. Mag-natural na lang siya. Yung anak ko, 26 years old lang. 26 years old, namatay siya with kidney failure. Pero meron siyang lupus. Alam mo, best cook, wag mong iasa at ubusin yung time mo sa YouTube para dun kumuha ng financial aid para sa mama mo.
Kasi unang-una, kung painkiller lang ang nire-recommend sa mama mo, balang araw masisira yung kidney niya. Hmm. Ang gawin mo, lakarin mo yung kanya. Lakarin nyo yung mga government help, yung mga senator, yung congressman ninyo, yung LGU ninyo, yung DSW ninyo. Kasi I think ang DSWD, nung kumuha kami ng tulong sa DSWD is medical assistance sa DSWD every 3 months. Yung nag-dialysis yung anak ko. May nakukuha kaming 5,000 sa DSWD. Tapos sa governor o congressman ng Baguio, may nakukuha kaming 10,000 referral sa hospital. Oo, sa DSWD, ilapit nyo yung dalhin nyo yung mga clinical record niya, medical records niya. Hindi si mama mo maglalakad, ikaw. Kunin mo lang yung kanya, ID, clinical record, reseta ng doktor, certificate ng doktor, certificate ng barangay. Kapatid mo. Yes, kapatid mo maglalakad. Okay? Ang kailangan ninyo sa DSWD, ilista mo. Okay. Ilang taon na yung kapatid mo? Ilang taon na siya? Hindi kasi pwede si mama. 29, pwede na siyang maglakad. Basta dala-dala niya yun, Ilista mo yung sasabihin ko, ha? Ilista mo. Ang unang kailangan mo, barangay clearance. Certificate ng barangay. O PWD. Yes, tama. Then second, isubmit mo yan sa DSWD yung clinical record, reseta ng doktor, medical certificate ng doktor sa DSWD. Sa DSWD, nagbibigay sila ng cash assistance, 5,000. Sa PCSO, ganun din. Ano bang tawag doon? Yung may ibibigay silang papel sa iyo para pambayad mo sa ospital. Referral letter. Sa PCSO. Yan, PCSO, DSWD, mayor ninyo or congressman, makakalapit ka ng tulong sa mga yan. Financial assistance. Tsaka saan pa ba kami lumapit ng tulong? Sa senator, party list, dito sa Pangasinan. Kung sino yung nakakasakop dyan sa area ninyo, doon kayo lumapit, mga party list. Gawin mo, sisi, kasi ang YT, matatagalan ka pa, lalo na 300 watts hour mo pa, gagastos ka pa rin. Gagastos ka pa ng marami. Sabihin ko sa iyo, kailangan mo ring maglabas ng pera sa YouTube. Kasi hindi ka rin aangat kapag hindi mo ka rin maglalabas ng pera. Madi-disappoint ka lang. Huwag mong asahan ang YouTube. Ang YouTube is, kuwan lang siya, libangan lang. Kumbaga, gawin mo lang siya as part-time or kailangan, ang unahin mo yung kailangan ng mother mo. Okay. So, ganun kasi yung nangyari sa anak ko nun. So, grabe yung hirap namin. Ay, sumadsad kami sa gastos. Ang nangyari kasi is, nagdadialysis siya. 4,000 3 times a week ang kailangan namin. Hindi lang yon, yung pagkain pa niya, gamot niya, vitamins niya, lahat. Gumagastos kami ng siguro 15,000 weekly sa kanya. Hospital, palagi na hospital.
Pressure, yung natanggap na kuha namin sa kanya, pressure, yung maglakad ng papel, napakahirap. Cervical cut. Alam mo, meron akong nabasa sa Facebook na napkin. May napkin akong nabasa na future siya sa Jessica Soho, si Jessica Soho ba? O, si Jessica Soho, yung napkin na yon, may napkin na nakakapagpagaling ng cervical cancer. Naoperahan na ba yung mama mo? Oo, tama yun. Ionizing napkin. Naoperahan na ba siya? Tsaka ang tawag nito yung spirulina. Alam mo, na-try ko lahat sa anak ko. Spirulina. Tapos, Cavite ka ba? Sa Cavite ka? Panoorin mo yung video ni Doc Atoy Arboleda. Atoy Arboleda ba apelyido? Yes. Kasi si Doc Atoy sa channel niya, isend ko sa iyo mamaya, yung nagpapagaling siya natural way, pero doctor siya, naturopathy doctor siya, marami na rin siyang napagaling. Minsan natulungan niya din yung anak ko, pero kasi syempre na late na kami, at saka meron kasing gamot na worth 3,000 na hindi namin nabili. So magaling si Doc Atoy. Manood ka ng video niya. Doon pa lang sa video niya magkakaroon ka na ng healing. Naturopathy, natural lahat ang gamit niya. Huwag mong pagamitin si mama mo ng mga may chemical, tsaka yung mga may mga pagkain na kailangan natural lahat, prutas, gulay, natural lahat. Huwag mong hahaluan ng mga betchin. Bedridden na ba mama mo? Bedridden na siya? Ay, oo, masakit yun. Kung pain reliever lang ading, kawawa si mama mo kung pain reliever lang. Masisira yung kidney niya. Sisira yung kidney niya, I'm sure. Sasabihin ko sa iyo, iwasan niyo ang pain reliever. Search mo sa YouTube at Doc Atoy Arboleda, Atoy, Atoie. Teka ha. Search mo sa YouTube. Basa mo. Yan. O kaya sa Facebook. Si Doc Atoy. Manood ka ng video niya. Ang dami na siyang napagaling. Cancer, bukol, lahat. Napapagaling niya. Nang walang operasyon. Natural lahat ang ipapakain niya sa mama mo, gamot. Yes, oo. Kasi need mo unahin si mama mo. Oo, nasa Maynila sila. Kung nasa Maynila sila, ang clinic ni Doc Atoy nasa Quezon Avenue. Quezon Avenue. Sa may circle. Malapit doon. Alam na nila, hanapin nyo, Doc Atoy Arboleda. Alam nyo, yung anak ko na dinala ko doon from Baguio kasi walang bed, puno ang pasyente. Dinala ko siya from Baguio to Manila.
Ang hemoglobin niya 33. Bagsak na bagsak yung hemoglobin niya. Walang bayad. Walang bayad kay Doc Atoy. Free 'yon. Free consultation. Meron siyang mga gamot na i-recommenda, free din. Pero meron din siyang pinaka-the best na gamot na meron depende kasi merong parang stem cell. Walang bayad. Kwento ko sa iyo yung hemoglobin ng anak ko is 33 from Baguio. Nag-travel kami gabi going to Manila. So nag-open yung clinic ni Doc ng alas 8. Hinintay namin si Doc Atoy. So, sinabihan niya yung anak ko na gagaling siya in 3 months time. In 3 months time ha. So, that time, binigyan kagad siya, pinainom siya ng gamot. Meron siyang pinainom. 33 na yung hemoglobin ng anak ko, 33 lang pero nakapag-travel pa kami from Baguio to Manila, doon sa office ni Doc Atoy. Alam nyo, nakasurvive yung anak ko doon sa clinic niya na dapat na hospital sana kami pupunta sa Veterans Hospital kasi doon ang free na hospital ng mga sundalo ng papa niya. So dinaan ko muna siya kay Doc Atoy. Alam nyo, umuwi kami na hindi na kami nagpa-hospital. Tumaas yung hemoglobin niya doon sa pinainom na gamot, tapos meron siyang ipinahilot sa ulo niya. Pero since 33, alam mo yung 33 patay na yun. Mamatay na yun. Alam mo, nabuhay pa yung anak ko ng siguro magbuwan kasi nga once na mga terminal cancer na, hindi na rin siya depende na rin din sa awa ng Panginoon yun. Kasi wala na rin maitutulong ang siyensya or gamot pag terminal cancer na. So, pero prolong yung kidney dialysis is to prolong yung lifespan niya. Pero hindi wag na nating asahan na gagaling sila. Pero nasa awa ng Panginoon na yon. Hindi natin alam. Pero makakatulong pansamantala kung gusto ninyo, kasi free naman kay Doc Atoy, free. Kahit panoorin mo lang yung i-recommendation niya, panoorin mo lang. Then magpapunta ka doon sa clinic niya na ibibigay niyang gamot. Baka sakali lang makatulong. Yun na. Hindi ko sinasabing gagaling si mama mo, baka sakali lang makatulong. Okay. Si Doc Atoy, ang laki nang naitulong din sa anak ko. So, nasa ospital sila mama mo ngayon sa Manila. May bukol nga sa cancer Terminal 3 na napagaling niya. Nasa bahay. Sana yung kamo kanina. Mandaluyong. Malapit lang doon, Quezon Boulevard. Hirap magbiyahe ngayon sa Manila Dapat madala nyo yung mama nyo doon kay Doc Atoy. Alam mo, the more kayong nagpapadoktor o mga check-up, mga sali ng dugo, the more na manghihina si mama mo. The more siyang manghihina. Ang gawin ninyo, kasama nung gamot niya, dagdagan nyo ng natural food supplement. Makakatulong yun. Kasi ang cancer cells natin, the more mo siyang pinapakain ng mga chemical, the more siyang nabubuhay. Tsaka hihina talaga yung system niya, yung atay niya, liver niya, yung kidney niya. Siyempre, wala siyang ganang kumain. Pero huwag niyo papakainin ng may chemical, mga karne. Wawa naman si mama mo. Meron nga lang ba ding magagawa ng gamot sige, gulay lang siya, pero walang betchin, walang asin, walang wag matamis.
Manood ka lang mamaya kay Doc Atoy. Baka sakali meron pa siyang meron kang maakuhang tip sa kanya. Oh, dami ng sasakyan eh. Init na. Sige, Sisi. Okay, sige. Sige lang. Ingat ka dyan. Dito lang ako kasi kailangan kong magdagdag sa aking revenue. Aking watch hour. Ang aking revenue. Salamat sa tambay ninyo. Salamat, salamat. Init. Pasok ako sa loob. Mainit na dito. Okay. Ay, malamig na yung kape ko. Ay, naku, mainit na naman. Mahirap magkasakit, kaya ingatan ating katawan. Magmula nung nagkasakit yung anak ko, binantayan ko na yung sarili ko, pinakinggan ko na yung sarili ko kasi noon, siyempre busy ka sa kung ano-ano mga bagay. Mahal pa naman ang mga gamot ngayon, ang mahal ng ospital, ang mahal ng laboratory, bawat galaw mo kapag nagkasakit ka, pera. Saan ka kukuha? Grabe, no? Lahat ng tao merong cancer cells. Okay? Kapag ang cancer cells natin, gustong-gusto nilang kainin is yung mga may chemical na pagkain, like yung mga hotdog, tosino, yung mga manok ngayon, kung ano yung kinakain ng mga manok, kung ano yung kinakain yung mga baboy, kung ano yung mga kinakain nilang chemical, that is my chemical. So, gustong-gustong pagkain yun ng cancer cells natin.
Kapag naging active yung cancer cells natin, andyan na yung mga bukol, mga pain, yung mga disorders, andyan na lahat. Salamat po sa thumbs up. Mega mega love shoutout sa inyo. Salamat sa people million in the house. Meron akong mga tips about sa mga cancer cells kasi nangyari sa anak ko, 26 years old. 18 years old siya nung nagkaroon siya ng kidney failure. Pero that time, ang na-detect sa kanya is lupus. Lupus means pagbagsak ng immune system niya. Tayong lahat, meron tayong immune system na parang motor na pumoprotekta sa mga viruses. Kapag yun ang nasira, kapag yun ang nanghina sa atin, wala tayong panglaban sa mga viruses. So wala sa lahi kasi wala naman kaming lupus. Wala kaming sa family namin. So that is lifestyle. Sa lifestyle maybe kasi yung anak ko nabarkada sa maling mga kaibigan. Matalino siyang bata, mabait, nanalo siya sa quiz bee, nag-top siya entire Pangasinan. Then nabarkada nga, that is ang sinisisi ko, kaya nagkaganon yung anak ko, is yung barkada, na maling barkada. So that time napapansin namin na hindi na siya umuwi, nagkukan siya, nagsisigarilyo, umiinom ng alak, kasi siya, may pagka lesbian siya. So ang mga kasama niya mga tomboy din, mga babae. So nagsimula ang bangungot sa pamilya namin nung nagpunta kami ng ABS-CBN, nanood ng kay Vice Ganda noon. Yun, kay Ann Cortez. Nagsimula na siyang lagnatin noon. Umuwi kami, nilagnat na siya. Hospital na. So gamot, syempre gamot. Bili ng gamot. And then wala pang week na hospital siya. Kalagnatin na naman siya, masasakit yung mga katawan niya at may naglalabasan na pula na parang butterfly dito sa mukha niya. And then masasakit daw yung buto niya, masasakit yung mga katawan niya, hindi siya makabangon. So panay kami hospital sa loob ng isang buwan, siguro mga 5 beses siyang hospital. So sa kaiinom ng gamot na yon, mga laboratory, hospitalization, so doon kami naghirap. Pressure at saka depression, lahat, mautangan mo, malapitan mo, kapalan mo yung mukha mo kapag wala ka ng pera. So kwento ko lang yung nangyari kasi press na press pa sa mind ko. Gusto kong ma-share, gusto kong makatulong para naman maibsan ng konti kung sino man yung may karanasan laim sa anak ko. So napansin namin, once na nilagnat na yung anak ko, nagsusuka siya ng itim. Wow, sorry guys, nawawala yung connection. Hindi siya makahinga, sumisigaw siya sa sakit, nagsusuka ng halos kalahating timba, puno yung arinola. Siyempre dadalhin mo na naman sa ospital, hanggang gagastos ka na naman sa ospital, hindi pa nga nababayaran yung naunang hospitalization niya, ayun na naman. So naging pressure hanggang sa inamin na sa akin ng doktor. Yun ang pinakamasakit pero hindi ako nagpahalata at nagbigay doon pansin sa emotion ko. Sabi ng doktor, "Mami, tanggapin natin na ang buhay ng anak mo ay 3 months na lang," sabi niya. Pero nakikita ko naman yung anak ko, wala namang sign na gano'n na 3 months na lang siya, masigla pa rin naman siya, kumakain pa rin naman. Yun nga lang, kapag nagkasakit,
mapansin mo doon yung nanghihina siya na hindi makakain, umiiyak, masakit yung mga katawan, ganun lang. So, hindi ako nagpa-apekto doon sa sinabi ng doktor na 3 months na lang siya. So, tuloy ang gamutan, tuloy ang hospitalization hanggang sa na-dialysis na siya. Nasira na yung kidney niya sa kaiinom ng gamot. Then, yung dialysis is pinaka-worst na mangyayari sa buhay ng tao. Para kang para kang buhay na patay, pinapatay. Ganon. At yung makikita mo yung sufferings niya na bubutasan dito ng mahaba na kalahating metro yata na tubo ipapasok dyan sa ugat mo. Biro mo yung pain na yon, gigilitan ka dyan. Tapos ilalagay yung tubo, tapos doon ilalabas yung dugo, nalilinisin sa machine ng kidney dialysis machine. So yun na ang kidney ng mga pasyente nagda-dialysis. So naaawa ako, ang daming nagda-dialysis. From then, sinumpa ko na ang soft drinks. Isinumpa ko na ang maalat. Isinumpa ko na ang asukal at saka yung pagkain ng mga may chemical. Okay? So, continue pa rin yung buhay. Lumampas naman sa 3 months yung anak ko, pero continue pa rin ang dialysis. Baguio, Pangasinan, akyat kami, Baguio, baba, Pangasinan. Hanggang sa hanggang sa siguro yung time na niya na bumigay na siya ng bumigay na yung buhay niya. Experience namin that morning is ikwento ko yung nangyari. One night hindi pala, beforehand pala bumaba kami from Baguio dahil aattend kami ng birthday ng pinsan niya. So kapitbahay namin. So bumaba kami para ma-enjoy naman niya yung mga gatherings ng pinsan niya. So may birthday party Sabado yon. Then Friday yon, Sabado nag-swimming. So meron picture ng last picture niya na yon sa swimming na yon. Na yun na pala yung last time niya. So malungkot siya, hindi siya naligo. Pero na-enjoy din naman niya siguro, pero mapansin mo sa mukha niya na hindi siya masaya. So natapos yung swimming na yon. Pauwi na kami, may kinuwento siya sa amin na, "Mami, hindi mo ba nakita yung sundown?" Sabi niya, merong corona, sabi niya. So hindi ko pinansin kasi sabi ko, kwento lang naman yun, na yung nakita daw niya ang ganda-ganda ang ganda-ganda ng araw. Sabi niya, ang ganda-ganda, Mami, talaga yung kwento niya, talaga yung gandang-ganda siya dun sa araw. Sabi niya, "Mami, nakita mo ba?" Sabi niya, "Hindi," sabi ko. So hindi ko yung pinansin. Dati Sabado, Sunday, punta tayo sa palengke, sabi niya, "Bili ako ng brief." Sabi, "Bakit brief?" Sabi ko, "Di ba babae ka?" "Hindi, Mami, mas gusto ko yung brief." Sabi niya, "Wala akong brief." So punta kami ng palengke. Nasa wala siyang napiling brief kasi nga hindi niya nagustuhan siguro. Nasa lubog niya yung classmate niya na sinabi niya, "Uy, ang payat-payat mo na," sabi niya. "Uy, ikaw nga din eh, parang hindi ka payat," sabi niya. So yun lang, umuwi na kami, masaya siya, as in wala kang makitang sign na yes, best cook. Thank you sa sa BG mo. Nagkukwento lang ako kasi naalala ko lang yung nangyari sa anak ko. Kinukwento ko lang. So tuloy tayo. Nung Sunday na yon,
tinitingnan ko siya habang lalaki siya, walang sign. Hindi ko iniisip yung sinabi ng doktor na 3 months na lang yung buhay niya. Masaya naman siya, wala kang sign, hindi siya nilalagnat, hindi siya may sakit, walang sign. So Monday, dumating yung computer na in-order ko kasi na-approve yung loan namin sa home credit na 50,000. Kinuha ko dahil gusto niya magkaroon ng computer para daw meron siyang pagkakitaan sa bahay habang nasa bahay siya at nagpapagaling, ganon. And then that night, nung gabi na yon, natulog na kami that night, narinig ko nanonood siya ng racket. Sabi ko hindi daw siya makatulog. So sige, manood ka lang do. So ako natulog na. Then napanaginipan ko na yung panaginip ko na yon, merong isang bundok na mayroong umaagos na tubig na kulay brown, na meron ako nakita doon na dalawa na parang parang electrician o dalawang may nakasuot ng helmet. Hindi, umaagos yung tubig na brown, nasa bundok. Nakita ko may dalawang lalaki doon na nakasuot ng helmet, na naka-uniform ng electrician ba? Or basta something na nakita kong dalawa. And then, bigla ko na lang naramdaman na dumadaan ako sa gilid na meron akong kasamang mga babae. Na sabi nitong mga babae, "Mami, wala nang daan. Saan tayo dadaan?" Sabi niya. And then sabi ko, dito may bintana, dito tayo lumusot. Sabi ko, dito tayo dumaan. Then bigla ko narinig doon sa kabila ng bintana na yon, "Meng," sabi niya, kasi ang tawag niya sa akin, Meng. So, nung narinig ko na yun, nagising ako. Yung pala, hindi na siya makahinga. Hindi siya bakit? Sabi ko, dinala namin agad sa ospital. Hindi ako makahinga, sabi niya. O dinala namin sa ospital kasi malapit lang dito sa amin. Nag-oxygen kami. Pina-oxygen ko, nakatulog siya. Then, bumangon ulit siya. Mami, sabi niya, punta na tayo ng Baguio, sabi niya. So, something, may nararamdaman siya. Hindi niya masabi sa akin. O sige, punta na tayo, ready na tayo, magre-ready ako, daan tayo sa bahay, dalhin ko yung mga gamit natin, sabi ko. So umupo siya sa may sala, sabi niya, nakayuko siya, hindi talaga siya makahinga, hinihilot ko habang nag-aapura yung papa niya na i-ready yung dadalhin namin. Nung bigla na lang siyang tumayo na sabi hindi makahinga. Sabi ko, dalhin na natin. Sabi ko, dito sa ospital sa amin, sa Urdaneta. So, dinala namin. Habang daan, nagwawala siya. Nakataas yung ulo niya. Hanggang tatayo siya, tatalon siya doon sa tricycle. Naka-tricycle lang kami. Sige, pas. Yung tricycle na nagsisignal siya na meron kaming pasyente, gano'n, na hindi makahinga. Ang lakas niya, hindi ko mapigilan. Ilalabas niya yung paa niya doon sa tricycle hanggang sa nakapan na siya, nakapupo siya. Sabi ko, bakit nani? Sabi ko, hilot ako ng hilot habang nagdadasal ako sa kanya. Sabi ko, naning, mag-pray ka kay Allah, sabi ko sa kanya. So yun lang, nakataas lang yung kanya na hindi siya makahinga. So na-traffic pa kami sa Urdaneta hanggang sa merong isang motor na nag-guide sa amin, pinadaan niya kami hanggang sa nakaabot kami sa ospital. Andun na, nire-revive na siya hanggang sa pinapawisan siya ng malamig. Sabi ko, pinupunasan ko, bakit nanay? Sabi ko sa kanya, andito naman si mama mo, sabi ko sa kanya. Sorry guys. Pero that time kasi malakas pa rin yung loob ko na sabi ko makakasurvive siya hanggang sa nag-seizure na siya. In-electric shock siya. So wala pa rin, hindi siya nakasurvive hanggang sa inulap na niya yung kamay niya. Sabi ng doktor, "Mami, sorry," sabi ng doktor. Pero ewan ko, hindi ako umiyak doon kasi sabi ko, binulungan ko siya. Sabi ko,
Ngayon ko lang nararamdaman yung ngayon ko lang nararamdaman umiri. Naaalala ko lang. Thank you, Mami. Masakit para mawalan ng anak. Masakit mawalan ng anak. Pero that time, hindi ko naramdaman yung umiyak. Parang magaan lang. Kasi parang nasabi ko sa sarili ko na nag-end na yung hirap niya ba. Parang ganun. And then sabi ng doktor, pero nung binulungan ko siya, na binanggit ko sa kanya yung ano to, yung Al-Fatiha, yung dasal sa Islam. Yes, Mami, thank you. Siguro naririnig pa niya kasi sabi ng doktor, pwede niyo pa siyang kausapin, naririnig niya. So, kinakausap ko siya, dinadasalan ko siya. Sabi ko, sige Ning, magpahinga ka na, sabi ko sa kanya. Oo, magpahinga ka na, sabi ko sa kanya. Tulog ka na, Naning. Okay na yan kay Allah, sabi ko sa kanya. Then, nung hinihilot ko pa yung puso niya, yung dibdib niya, biglang tumaas yung kanya, yung heart rate niya, yung heart count niya doon sa machine, na para bang sinabi niya na okay na ako Ming, sabi niya, kasi Ming ang tawag niya sa Kate. Kate ang pangalan niya, Kate Louise. Yes, Mami. I'm sure narinig niya yung sinabi ko pa, kasi nagpitik yung nagpitik yung heart niya doon sa machine. So sabi ng doktor, nagulat yung doktor, sabi niya ni-electric shock siya ulit. So parang sinabi lang siguro ng anak ko na okay na ako Ming, sabi niya siguro. Hindi ko maintindihan bakit hindi man lang tumulo yung luha ko noon. Parang parang at peace ako, parang natanggap ko ng maayos, kasi ngayon lang ako naiiyak kasi naaalala ko lang siya, yung parang nami-miss ko lang siya. Pero parang hindi naman ako masamang loob na nawala siya, kasi alam ko na safe na siya. Yes nga, Mami, kasi nga hindi naman tumigas yung katawan niya. So sabi ng doktor na pinakita yung mata niya, pinakita yung balls ng mata niya. Sabi ng doktor, Mami, sorry, wala na talaga, sabi niya. Sige Dok, sabi ko. Ganun pala yung yung mata yung balls ng mata natin is puti na siya. So pinakita naman ng doktor na clean na, wala na talaga. Pero at least nasabi ko sa kanya yung dasal sa kanya, at saka yung sabi ko na mahal namin siya, na magpahinga na siya. So from then, tumawag yung doktor niya, Mami, sorry, sabi niya. Sige po Dok, okay lang po, sabi ko. And then sabi ng doktor, dalhin natin sa morgue, na sabi ko, yun ang kauna-unahan na sinabi ng anak ko, na ayaw niya sa morgue. So sabi ko, Dok, ayaw ng anak ko nang dali sa morgue, sabi ko. Iuwi namin siya. Nakakuha na ng sasakyan yung mister ko. Yes, May. Kasi pala, pag namatay ang isang tao at iniiyakan mo, mahihirapan pala siya. Yung halimbawang hindi mo matanggap ngayon. Hindi naman masama yung loob ko sa nangyari sa anak ko, kasi nilet go naman namin na masaya na. Tsaka meron siyang hiling na Mami, pag may dumadaan na punerarya sa harap namin, kasi karsada nga kami, Mami, ayaw ko ng ganyan. Meng, ayaw kang ganyan. Ayaw ko ng hurol. Ayaw ko ng marcha. Ayaw ko ng morgue. Yun lahat sinabi niya. Alam
alam din niya. Alam din niya na mamamatay siya, alam niya. Kaya natanggap natanggap din namin, maluwag sa puso namin. Kaya lang kapag nagbibigay ako ng mga tips sa iba na naaalala ko yung nangyari sa kanya, hindi masama yung loob ko kundi namimiss, 'di ba? Namimiss lang natin. Yes, May, kasi wish ko na yung man lang mapanaginipan, wala, hindi ko siya mapanaginipan man lang. Meron ako na panaginipan twice lang, yung yun lang, nagpapabili lang siya ng barbecue, ganun. Pero at least naman siya, May, okay naman na siya ngayon. Nasunod namin yung hiling niya, pero yung nangyari sa kanya is matinding ba yun, lesson na kailangan yung sarili natin, yung health natin ngayon ang importante. Okay? Ingat na rin ako sa sarili ko ngayon. May naramdaman lang akong konti, nagiging aware na ako sa mga. Yes, thank you, Nes 1982, thank you. Yung mga nangyari kasi noon sa kanya is kapag may napapanood ako, Mami, like yung mga health tips mo, naaalala ko talaga siya. Yung bigat ng pressure na naramdaman mo habang may sakit ang isang pamilya pala, yung sasadsad ka, nakakapalan mo yung mukha mo sa ibang tao na manghihiram ng pera hanggang sa may masasabi sila sa iyo, sa likuran mo, maisanla mo na lahat, maibenta mo na lahat, naubos yung, kumbaga mauubos yung kabuhayan mo para lang ma-save mo o matulungan mo yung family mo, di ba? So sa ngayon, sana naman ipinagpipray ko na hindi kami umabot ulit sa ganun. Maaring pagsubok yon na nalampasan namin. Kaya todo yung pasasalamat ko at pagpipray sa Panginoon, yung maging healthy ka, maging masaya ka at peace ka sa araw-araw. Yun lang. Ang sakit, namatay din yung mother ko, pero hindi ganun kasakit sa kapag anak pala, Mami. Kapag anak, iba pala yung anak kasi galing sa dugo mo, galing sa laman mo, inalagaan mo, nakasama mo. Pero yun, natanggap naman namin ng buo. So bali 3 lang yung anak ko, so 2 na lang sila ngayon, yung isa naman nakakulong, ganun. Yung isa, siya yung nasa Dubai, yung panganay, ate niya. Kaya todo kapag may nararamdaman na sila, masakit ang ulo, masakit ng ganyan, todo yung paalala ko na wag iinom na hindi reseta ng doktor. Yan, yung mga pain reliever. More on kami, guys, more on natural healing. Marami ako napapanood na mga health tips sa YouTube, like Mami Grace Tabibian, na mga health tips, lahat yan makakatulong sa health natin, kasi napakahalaga pala ng health talaga. Napakahalaga ng buhay natin dito sa mundo, na kung pababayaan natin at mamamatay lang tayo sa sakit is useless. O tsaka yung paniniwala sa Panginoon, wala ka sa Panginoon, sayang din talaga. So todo yung pray. And then reminder pala na malapit na yung Ramadan namin ngayon. So pinapauna ko na, guys, sa mga friends ko, sa mga supporters, during Ramadan kasi is lesson yung malilesen yung mga YouTube activities, mga music, kasi more on praying kami ngayon. So I hope maintindihan nyo ako na during my Ramadan,
So, hindi siguro ako makakapag live stream. So, titingnan ko kasi depende kasi sa time. Yes, mami. Um, Health insurance kasi meron akong life insurance ba? Alam mo yung mga yon, pagdating ng time na kailangan mo, hindi mo rin pala magagamit. Mas maganda yung mga SSS, PhilHealth. Yan. PhilHealth. So, mag-invest talaga sa health, di ba, me? Mag-invest sa health, mag-invest sa Panginoon. Yun ang importante kasi ang unang-unang mag-guide sa atin, magpo-protect sa atin is ang Panginoon. Useless ang mga gamot kung wala din ang Panginoon. So, yun, bali na kwan ng anak ko na nanonood kasi siya ng YouTube, kaya siya mismo nagsabi, although binatikos kami sa paraan ng Islam ng paglilibing sa anak ko kasi wala ngang kabaong, walang punerarya, walang marcha, binatikos kami ng matindi ng hipag ko, family ng mister ko. So, yun naman kasi ang gusto ng anak ko eh. Beforehand kasi na naginip siya na may kinuwento siya sa akin na, Mami, napanaginipan ko na nandun ako sa puno, maraming puno, andun ako sa ilalim, sabi niya. So nagulat ako, na-shock ako nung inilibing namin, nung dinala namin siya sa Muslim cemetery. Yung paglilibingan sa kanya is pang-apat siya. Na-shock ako yung ikinuwento niya doon sa panaginip niya is the same. Yun na yun, yung kinuwento niya sa akin na nasa ilalim siya ng mga puno ng mangga, mga maraming puno ng kawayan. So, naka-record lahat yun, napicturan ko yung place na yun yung panaginip niya na ikinuwento niya sa akin na nasunod lahat yung sinabi niya before siyang namatay. And then balik tayo doon sa sinasabi niya, nakita niya nung nag-swimming kami na yung sundown is may corona. Ewan ko bakit tuwing titignan ko naman yung sundown ngayon, wala naman ako nakikitang corona, pero napakaganda lang ng sunlight niya, di ba? Yun ang nakita daw niya, may corona. So, hindi ko yung pinansin. Alam nyo, nilibing siya 3 days after siyang nailibing, na may napanood ako sa Facebook, na ganon yung ipinakita niya sa akin. So, parang pinakita niya sa akin na, Mami, ito yung napanaginipan ko, sabi niya. Na-share ko yun sa Facebook, yung nakita niya na yon na sundown. Siguro isi-share din ni Facebook yun. Titignan ko din, i-re-share ko ulit yung sundown na yun na may corona. Ganon na may music pa na i-share ng isang member sa Facebook. So, ganon pala ang isang kaluluwa, pag namatay na pala ang tao, nagpaparamdam din siya na yung mga hindi niya nasabi or mga nasabi niya, gusto niyang iparamdam sa iyo. Ipaparamdam pala niya yon. Hindi multo. Hindi ako naniniwala sa multo. Naniniwala ko sa spirit, oo. Pero that way, may communication, may mga communication tayo sa mga spirit, yung sa mga namatay. Naniniwala ako doon. May mga communication sila sa atin pala. So yun, pinakita ng anak ko yon, yung sundown na yon na merong corona. So yun lang, ingat tayo sa ating health. Importante at the same time, unang-una yung paniniwala sa Panginoon na siya yung great healer, great savior, great helper, nasa kanya na lahat. Kung hindi tayo titingin at uunahin ang Panginoon, wala talaga yung buhay natin, useless dito sa mundo. Yes, Mami, thank you. And then
showing respect to God is huwag kang magbibigay ng ikasasama ng kapwa mo. You hate na sinaktan mo ang kapwa mo, parang sinaktan mo na rin ang Panginoon. Kasi creation tayo ng Panginoon, ayaw niyang masaktan yung mga tao niya, yung mga alagad niya or mga creation niya. So kapag pala sinaktan mo any hayop, any tao o creation ng Panginoon, sinaktan mo, para mo na rin daw palang sinaktan ang Panginoon. Yun ang pan ko, yun ang hanggat maaari humble down, yung respeto mo sa mababang tao o mataas man na tao, may pinag-aralan man o wala, yung respeto mo, yung humbleness mo, huwag kang magbibigay ng ng hate, maaring nakukan din ako sa mga nagbibigay ng mga problema, pero andun yung igigib ko yung mga napatawarin sila, patawarin nila ako, ganun yung humbleness. Smiling people is charity. Okay? Kung sa Team Gapangan, ang pinaka the best smile si Mami Grace Vlog Tabibian. Grabe yung tawa niya kasi mapapa-smile ka talaga doon sa mga tawa niya. Okay, Mami. Thank you, Mami. Salamat, Me. Ingat sa drive, Mami. Ingat. Thank you po sa pakikinig. Thank you sa dalaw ninyo, sa support ninyo. Dito lang din ako, mga guys, kasi habang nasa tindahan ako at walang tao, open ko lang ito kasi kailangan ni Lolo. Kailangan maglagay ni Lolo ng mga ads. So tinutulungan natin si Lolo, tinutulungan din natin si Lolo, di ba? So ganun ang YT, hindi para mag-gain ng mga subscribers, mga ano ba yan? Darating din yan basta nasa magandang sistema. Thank you po sa support. 2 million people in the house, and maraming salamat po sa thumbs up, 5 thumbs up. I don't know if okay yung aking internet connection. Kasi bakit 1 hour? Magawa 1 hour pa lang dito. Kanina 1 hour nakalagay. Kaya pati yata 1 hour ko minumukbang. Ay, kain tayo ng puto, guys. Siguro end ko na ito in 9 minutes. 9 minutes pa. Hindi naman, pinapaabot ko lang ng 1 hour. Kasi kanina 1 hour na eh. Hindi naman. Depende lang sa'yo kung ilang oras mo gusto. Eh kung wala ka naman nang sasabihin at wala namang tao. Hanggat may tao pa, on mo lang. Kasi sayang din yung watch hour. Diba? Watch hour, habang naka-live ka, may dumadagdag yung watch hour mo. Lalo na kung may tao. Pag may tao, huwag mong iiwanan. Pag may nag-view pa sa inyo, aray,
Sorry. May nag-review pa sa inyo, wag mong iiwanan. Pero pag nag-con kayo, yung sa mga bago, kailangan nyo ng 5 hours. Simulan nyo sa 2 hours. So, isang playlist na yon. Then, yun lang, sa aming mga monetize na yung revenue. Sino? Lumipat na. Yung revenue, para sa mga monetize at sa mga bago watch hour. Oo. Pero, yun, kaya mo nagkako. Ha? Kunin mo. Kunin mo. Sa kanila. Kanina ba yan? Mag-end na ako guys in 7 minutes ha. Hindi, depende, revenue, depende sa ibibigay ni Lolo. Kasi makikita mo yung sa analytics. Kung ilang revenue binigay niya dito sa 1 hour na LS. I think hindi 1 hour kasi napuputol siya. Di ba napuputol? Napuputol siya dahil sa connection. So, ibang count na naman yon. Kasi kanina naka 1 hour na ako eh. Bumalik na naman siya sa 54. So, ibig sabihin, napuputol sa signal. Yung signal connection. Pero kanyan, counted yan. Counted yan sa revenue. Sa revenue sa monetized channel at watch hour sa mga bago. Kayo, sa mga bagong YouTuber, yung mga hindi pa monetize, watch hour nyo habang nanonood kayo ng LS. Habang nanonood kayo ng video, madadadag sa watch hour ninyo at nanonood kayo ng Premiere LS, upload ninyo at saka sa upload videos Premiere LS. Ang ganda pala nung pan ni Jojo doon, yung panong lababo niya doon, ang ganda pala, tignan mo. Sana yun ang kinuha natin. Yung kay Jojo, iniwan nila. Yung dito sa lababo, tawag doon, yung ganyan. Ang ganda ganun siya o dalawa. Oo, sana yun ang kinuha natin. Dahil kalimutan ko eh. Kaya sila nang gumamit. Sila nang gumamit. Siyempre, lumipat na sila. Silipin mo doon, makita mo, dalawang ganun. Ay, yung dalawang ano niya. Hindi naman natatanggal, nakapag yan eh. Natanggal yung lababo, pero naiwan nga yung ganon. Pero dalawa siyang ganon, ang ganda. Dalawa. Silipin mo. Hindi siya straight. Dalawa. Ganon siya, oh. Nakalimutan ko. Sana yun na lang kinuha natin. Yung dalawang lababo yun eh. Dalawang lababo. Dalawang butas, ang ibig mo sabihin. Saan mo na? Lalagay mo na lang. Sabi ko na, hindi tama yung dito dito. Bakit? Bakit hindi tama? Papao doon. Oo, kasi binubuhusan nila eh. Hindi, meron din naman sila doon ang butas. Pag naglilinis sila dyan sa harap. Pag naglilinis sila dyan sa harap. Dyan. Yes, 1982. Ano pa yung gusto nyo malaman? Ano yung gusto nyo tanungin? Ayan ang pato, oh. Pato. Binibenta. Okay lang, sister. Mag-end na ako in 3 minutes. Okay, thank you. Pwede nyong i-replay.
pwede nyo i-replay mamaya para kanya kasi may mga sa unang part ng video may mga tips ako sa watch hour, sa subscribers, sa TubeBuddy. Na-download nyo na ba yung, hindi download, nakuha nyo na ba yung TubeBuddy? Sa TubeBuddy pa lang, pag nag-upload ka ng video, makikita mo doon kung ilan na yung SEO mo. Kapag right and there, kapag nasa editing ka ng nasa video ka na sa dashboard mo, kapag inayos mo yung tags mo, description mo, automatic doon mo makikita yung SEO, yung search engine optimization. So, ganun lang guys. Thank you for coming sa mga suporta ninyo. 3 million people in the house and 5 thumbs up. Salamat po. Salamat sa oras ninyo. This is Amelia on TV signing off. See you po sa mga upload, sa mga premiere, at sa mga LS. Thank you. Happy YT, happy upload, and happy basta friendly. Thank you. Pabutin ko lang ng 1 minute na lang. Lapit na. Bye. Thank you, Ness 1982. Thank you, Mami Grace Vlog Kabibian. Thank you, Best Cook. Thank you, members. Thank you, Super Chat.